Hello everyone! Welcome again to my Natural Beauty Remedy series. And today's vlog, I will share to you how to make your nails stronger and healthy. And ang nails natin ay mayroong important role sa ating body and sa ating health. And our nails is part of the integumentary system, and ang nails natin ang nagproprotect para hindi makapasok ang virus and bacteria sa ating body. That's why we need to keep our nails stronger and healthy. So, para natin malalaman kung healthy ang nails natin and stronger siya, syempre, unang-una, pinkish ang ating nails, yung color ng ating nails. Second, shiny siya. And third, hindi siya agad nababali or napuputol. And kung may problem kayo sa nails nyo, like brittle nails, dry yung nails nyo, soft and weak, madali siyang mabali dahil sa sobrang lambot nyo, or fungus, ito yung pinaka-common problem sa nails, well, I can help you with that. And kung wala naman kayong problem sa nails nyo, gusto nyo lang talaga ma-maintain yung healthy and stronger nails, well, I can also help you with that using a garlic. So, garlic lang ang ating kailangan. Ito yung garlic. Yan. Kita ba? Yan. So, bakit garlic ang gagamitin natin? Kasi ang garlic, it has an antioxidant, antimicrobial, and antifungal to keep our bed nail healthy. And subok ko na to since 2008. Yung that time, hindi pa ako masyadong healthy living. So, nagkaka-experience ako ng brittle nails, tapos soft and weak yung nails ko. And, ayun. Ito lang ginamit ko. And, ayun, subok na talaga siya. As you can see, ang haba ng nails ko. Ayan. So, hindi siya agad-agad nababali. Kaya, good din siya sa mga gusto magpahaba ng kuko. And actually, ngayon sa salon, uso na din yung mga nail extension, diba? Pero, ako, I go for natural nails. Ayan. Pero wala namang masama kung gusto nyo magpa-nail extension. Pero ako, gusto kasi yung natural. So, ayan. Ayan siya. So, ang kailangan natin gawin dito sa garlic is, kukuha lang tayo ng 1 clove of garlic. Kasi 1 bulb to. So, kukuha lang tayo. Ayan. Pero it depends kung ganong kalaki kasi yung garlic na. Pero ako kasi, I have a chubby garlic. That's why, okay na to. Ayan. And then, tatalupan to. Ayan. And then, I will cut it into half. I cut it into half. And then, I crush the other one. Ayan. And then, ang gagawin na natin is, i-rub lang to sa ating nails. Pag nirub nyo siya sa inyong nails, lalabas kasi yung oil ng garlic or yung extract niya, yung juice niya. Ayan. So, magiging shiny ang datingan ng nails ninyo. Ayan. Ayan. See? Ayan. Ayan. Pati yung loob ng kuko nyo, lalagyan nyo. And then yung isa, kaya hindi ko siya, that's why I didn't crush it. Kasi ang gagawin nyo, you're gonna tusok your nails here. Ayan. Para yung loob talaga ng nails nyo, makuha yung juice ng garlic. Ayan. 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 So, ganun din gagawin nyo sa kabila. Ayan. Ayan. And then, mag-wait kayo ng 20 to 30 minutes bago nyo ito banawan para yung nails natin ma-absorb yung garlic.
And then, after nun, ayun, pwede ng banlawan. And para mawala yung odor, kasi medyo mabaho ang garlic. So, para mawala yung amoy ng garlic, ang gamit kayo ng lemon juice extract or calamansi juice extract, ay yun yung gawin yung panghugas para mawala yung amoy ng garlic. And, kung kayo ay nakaka-experience nga ng nail problems, katulad ng sabi ko yung brittlenails, soft, and weak yung nails nyo, or fungus, ayan. Well, gawin nyo to 3 times a week hanggang sa maging healthy ang nails nyo. And kung gusto nyo lang talaga maging healthy yung nails nyo, kahit wala kayong problem sa nails nyo, ma-maintain lang yung healthiness ng nails nyo, and much stronger ang nails nyo, gawin nyo lang to once a month. Ayun. So, wait lang tayo ng 20-30 minutes and then babanlawan na natin. So, ayan na guys. Naghugas na ako ng hands. Ayan na siya. Ayan. At, wala na ding amoy bawang kasi gumamit na ako ng lemon extract. Ayan. Usually, lemon ang ginagamit ko compare sa calamansi juice kasi medyo sensitive ako sa calamansi juice. I mean, yung skin ko sensitive doon. So, ayun. And guys nga pala, kung for example, ang problem nyo is fungus at hindi siya gumaling sa garlic, maybe you need to check your diet na din, your health diet. Kasi minsan, kaya din tayo nagkakaroon ng mga fungus or brittlenails, ganyan, or soft and weak yung nails natin dahil din sa health natin, sa diet natin, sa kinakain natin. Maybe kulang tayo sa iron, or kulang tayo sa water, dehydrate tayo, o kaya naman, yung sa fungus, maybe you need to check talaga kung ano yung mga kinakain mo. So, kailangan nyo na magpa-consult sa doctor pag ganun. So, ayun lang guys. Thank you for watching and I hope may natutunan kayo at yung ibang tao dyan sa paligid-ligid dyan. Ayan. So, don't forget to click like and subscribe. Bye-bye!